Hello everyone! Welcome back to my vlog Learn with Rainne where we are going to share school and life lessons. By the way, maraming salamat po sa aking 45 subscribers and the 85 viewers of the first episode of Learn with Rainne. Maraming salamat po sa inyo. And before we proceed with the next episode of Financial Matters, continuation pa rin po ito ng first vlog ko. Let's have a quick recap on what we have shared in the first episode. So the first episode is about being a good steward of resources at doon i-share ko sa inyo ang different foundations of wealth. Dito natutunan natin ang 5 principles of being a good steward of resources. So first, we are called by God to be good stewards of His resources. Second, we need to manage our money well by using it for the good of ourselves and that of others. Third, I have shared with you that whatever we do with our money right now will have an impact in our future. Fourth, always remember that we should not value money as if it is all that matters here on earth. And lastly, always remember that we need to multiply and grow our money or talents in the way God asks us to be. So for those who haven't watched the first episode yet, the link is in the description box. You can go ahead and check it out before you watch this next episode. Or if you have already watched it, let's proceed to the next episode of Financial Matters. The second episode will be about how God uses money and the different dangerous attitudes towards money. So paano ba ginagamit ng Diyos ang pera? At ano ba yung mga pag-uugali natin na nakakasama pagdating sa paghawak ng pera? Paano ba natin tinitignan ang pera? Ano ba yung nasa puso natin kapag meron tayong pera? Yun ang mga isi-share ko sa inyo dito sa episode ng Financial Matters. By the way, series po ito, so marami pa po itong kasunod. Sa mga next vlogs ko or next episode ng Financial Matters, ikukwento ko sa inyo kung paano ako nagsisave, paano ako nag-iipon ng pera, paano ako nag-i-invest, paano ako nagtre-trade, lalong-lalo na sa mga gustong matuto sa stock market. So stay tuned, and while we are waiting for those episodes, please do like, share, and subscribe our YouTube channel. Thank you so much po. So, let's proceed. What is the basic truth? Ano ba ang dapat nating tandaan sa mga perang nasa atin? That is, God owns everything. We are only called to be good stewards of resources. Ang Diyos ang nagmamay-ari ng lahat ng ito. Wala sa iyo, wala sa akin, wala sa kanila. Kahit man sabihin na yan nakapangalan sa bangko, nakapangalan sa iyo, yung lupang yan nakapangalan sa iyo, lahat ng mga ari-arian dyan ay nakapangalan sa iyo, hindi pa rin ikaw ang may nagmamay-ari niyan. Kasi ipinahiram lang yan sa iyo. Bakit? Reality speaking, hindi naman natin yan madadala sa ating hukay. Imaginin mo, pag namatay tayo, dadalhin ba natin ang ating bahay, ang ating kotse, ang ating bank account? Hindi, di ba? Ipagkakatiwala natin yan sa mga sumusunod sa atin. So, huwag tayong ma-attach masyado sa mga worldly treasures. At dahil tinawag tayong tagapamahal at tagapangalaga ng mga ari-arian na to, kailangan nating palaging humingi ng permiso at sabihan kung paano natin i-manage ang ating mga pera sa talagang may-ari. We should be accountable on what was given to us. And being a good steward will mean that God can already trust us more, or if we are not that good enough, if we did not handle it properly, He might take it away from us. So gusto ba natin nakagaya tayo ng last servant sa parable of talents na kokonti na ngayong binigay, binawi pa dahil hindi natin ito napangalagaan ng maayos? In what ways do God uses money? So, there are 3 ways. First is, God uses money as a tool. Second, He uses it as a test. And third, He uses it as a testimony. How? He uses it as
A tool, isang kasangkapan kung saan ipinapakita ng pera kung ano ang nasa puso natin. Halimbawa, may 1,000 pesos ka na binigay ng nanay mo. Pero yung kapatid mo, binigyan niya ng 2,000 pesos. Ano ang mararamdaman mo? Anong magiging reaksyon mo? Magiging masaya ka ba sa 1,000 pesos na binigay sa'yo? O maiinggit ka dahil mas malaki ang ibinigay sa kapatid mo? Kung ano ang magiging reaksyon mo, yun ang sumasalamin sa puso mo. Because money will reveal what is inside of your heart. Isa pang dahilan kung bakit ginagamit ng Diyos na kasangkapan ng pera upang ipakita kung ano ang pinapahalagahan natin sa buhay natin. Di ba may mga pagkakataon na kung saan tayo nakatuon ng pansin, yun ang binibigyan natin ng atensyon, ng oras, at ng pagpapahalaga. Minsan, sa sobrang pagpapahalaga natin sa isang bagay, nakakalimutan na natin na may mas mahalagang bagay pa pala na dapat nating pagtuunan ng pansin. Kaya nga sabi sa Matthew chapter 6 verse 21, "Where your treasure is, there your heart will be also." Kung nasaan ang pagbibigay mo ng atensyon, nandun ang puso mo. Kaya sana, ang pera, hindi ito ang bagay na pinapahalagahan natin. Because money is not all that matters in this world. Oo, mahalaga ang pera, pero huwag nating ibuhos lahat ng ating atensyon, lahat ng ating enerhiya sa perang ito dahil baka sa huli, may sakripisyo naman natin ang mga mas mahalagang bagay. Is God uses money as a test. Money is both a test and trust from God. Test dahil kung minsan hinahayaan niya na mawalan tayo at tinitignan niya kung sa kanya ba tayo aasa o tatakbo tayo sa ibang bagay na hindi naman tayo mabibigyan ng seguridad. Pangalawa, it is a trust dahil binibigyan niya tayo ng sagana at tinitignan kung kaya ba nating hawakan ito at gamitin ito para sa kaibubuti natin at sa ikabubuti ng ibang tao. Minsan o madalas kapag wala na tayong pera, nararamdaman natin yung pag-aalala kung saan tayo kukuha ng kakailanganin natin. Pero sabi sa Matthew chapter 6 verse 31 to 32, we should not worry about these things. Bakit? Because our Heavenly Father already knows what we need. We only need to be humble and to ask that we need His grace. And if God has given us much, then it means that He trusts us that we can handle those things. Because before God invests, He first checks our hearts. And lastly, God uses money as testimony. Dito, ginagamit ng Diyos ang pera upang bigyan ng karangalan ang kanyang pangalan. Napapansin ba natin na kung sino pa ang mas maraming kayamanan, minsan sila rin ang mas dumadami pa. At kung sino pa ang wala, sila pa ang mas kinakapos o mas kinukulangan. Bakit? Dahil yan sa law of give and receive. Minsan, kailangan nating maging bukas palad. Bukas palad para sa pagbibigay at sa pagtatanggap. Dahil kung bukas ang palad natin, maluwang yan natatanggap ng mga bagay na ibibigay sa atin. At maluwang din dapat yan para magbigay sa mga kapos palad. Pero kung sarado ito, sarado rin itong tatanggap dahil sarado sa pagbubukas at pagbibigay ng mga biyaya sa iba. Sabi nga sa Proverbs 11:24, one person who gives freely yet gains even more, another withholds, comes poverty. Eto pa, palagi nating tatandaan that God is our partner in everything. Pero, hindi si God yung tipong partner na dapat 50-50. Sabi niya sa kanyang salita, bring 10% of your sources, of your livelihood. So, hinihingi lang niya 10%. Pero kung business deal yan, 'di ba 50-50, pero siya 10% lang. Tinetest niya tayo kung kaya ba natin ibigay yung 10% na yon. So sa 1,000 pesos, kaya mo bang ibigay ang 100 pesos? How about in 1 million pesos? Kaya mo bang ibigay ang 100,000 without hatred, without jealousy, without thinking na ay bibigay ko to kasi mas malaki yung kapalit? Sana hindi ganon. Kasi what we are reaping is what we sow in return. Eto pa,
God uses money as a testimony to show His grace and mercy sa buhay ng mga tao. Ako is a personal testimony of how God worked in our lives. Hindi naman kami actually mayaman, hindi rin naman kami sobrang sobrang yaman na kagaya ng iba, pero may makakain kami 3 beses isang araw, may maayos na trabaho, maayos na kalusugan, at yung mga yun pa lang, pinagpapasalamat ko na dahil sa mga bagay na yun, nakakatulong din ako sa aking kapwa. Sa testimony ko naman sa aking buhay, my mother is a single mother, so she was the one who raised me up until I graduated from college, pero hanggang ngayon kasama ko siya. At habang nagkakaroon ako ng reflection sa mga nangyari sa aming previous life events, sabi ko kaya pala pinagdaanan ko yon dahil gusto ng Diyos na ihanda ako sa mga bagay na ibibigay niya sa akin. And do you know that whenever God blesses you something, He adds no trouble to it. But sometimes it comes with a test. Tinitignan niya kung pagkakatiwalaan mo pa rin siya kapag may ibinigay siya sa'yo. Halimbawa na lang, before I went to the public school, may ipon ako in preparation sa pag-aantay ko ng item. Pero during that year, nagkasakit yung mother ko. And at the same time, ako rin ang tinatakbuhan ng pamilya ko. So yung naipon kong emergency fund na good for 5 months, 3 to 5 months, habang inaantay ko yung item ko, in just 1 month, naubos yon. And I was so worried kung saan ako kukuha. Of course, nakapanghiram ako sa mga taong kakilala ko, pero God is very gracious enough na lahat ng yon nasuklian dahil sa Kanya ako nagtiwala na He will provide what we will need. He sent angels para tulungan ako during the whole process na tinitignan niya kung kaya ba niyang mag-invest sa akin. And that is, at yung experience kong iyon, yun yung palagi kong babalikan whenever I have plenty, na God will always give me something na itetest niya kung kaya pa ba niya akong pagkatiwalaan o hindi na. Kung siya pa rin ba yung master ko o hindi na. Kasi when we cannot give something, that means it already possessed us. But if we can really give away something with a gracious and thankful heart, then we know that we still own that something. And this leads us to the 3 dangerous attitudes about money. Ito yung mga dapat nating tignan sa paghahawak ng pera at sana hindi mangyari sa atin ito. First is, we tend to be greedy when we have too much money. Second, we worry when we don't have enough. And lastly, because we have too much or too little, then we tend to look for security. Pero ito yung false security na tinatawag. First, we have greed. How much is enough? Ilan ba yung pera o amount ng pera na masasabi mo na pag meron na sa'yo, masasabi mo, okay na ako, masaya na ako, kontento na ako. Dahil kung ano ang perang nasa'yo, yun ang magre-reveal ng nasa puso mo. Bakit kaya kahit may mga nananalo sa loto pagkatapos ng ilang taon, hindi pa rin nagiging masagana ang buhay nila? Magugulat na lang tayo, wala na yung napanalunan nila. Kasi in the first place, hindi nila alam i-handle yung perang yon. Not judging, pero may mga kwento kasing ganon. Not only here in the Philippines, but also outside our country. Marami na akong nabasang life stories na kung saan ang lalaki ng napanalunan nila. Pero in the end, they went broke. Bakit kaya? Tandaan natin na kapag hindi natin kayang i-manage ang 1,000 pesos, hindi rin natin kakayaning i-manage ang 100,000 pesos. Kaya nga, ginagawa ko itong vlog na to kasi bago ko ituro ang investing and trading in the stock market, gusto ko munang malaman natin yung different foundations of wealth at the same time, baguhin yung mindset natin. Bakit? Kapag hindi natin alam i-handle ang pera, in return, baka tayo ang i-manage niyan. Baka tayo
yung i-drive niyan to the point of destruction. Next is worry. Where do you turn to? When you don't have enough, when you already have no food in the table, where do you turn to? Do you first pray and ask God that He will provide? Or do you run to people and ask for credit na pagpautangan ka muna nila? Kasi when we tend to worry too much, nakla-cloud yung judgment natin, nahaharangan yung emotion natin ng rational thinking, at dahil sa worry natin, gumagawa tayo ng mga desisyon at action na minsan hindi naman mapapabuti sa atin, kundi mas makakasama pa. Remember that when worry ends, faith begins. Ipagdasal muna natin na bigyan tayo ng Diyos ng mga kakailanganan natin at padalhan niya tayo ng mga tao na gagamitin niyang instrumento para tulungan tayo. Alalahanin natin na kapag ibinigay natin sa Kanya yung worries and concerns natin, hayaan natin siya. Huwag tayong makulit na, ano na, Lord, bigay mo na. Okay? Tandaan natin na bago niya ibigay, tinitignan muna niya ang puso natin. Can we trust Him enough that He will provide for us? Sana nga, ganun, para hindi tayo masyadong nag-aalala. Tingnan natin, kagaya ng mga tao sa lansangan, nitong pandemic, maraming nawalan ng trabaho. Pero, grabe yung grace ni God sa iba't ibang buhay ng tao dahil kahit nawalan ng trabaho yung iba, binigyan sila ng strength to look for another source of income. Yung iba, ginamit yung separation pay nila para sa business. Actually, those are little things, pero kung titignan natin, grabe yung grace na ibinigay sa kanila. So do not worry because God is in control. Lastly, false security. Tandaan natin na kahit magkano ang nasa atin, hindi tayo sigurado na mapapangalagaan tayo niyan. Bakit? Dahil nagbabago ang takbo ng panahon, nagbabago ang isip ng tao. Halimbawa na lang, cellphone. Yan, cellphone. 'Di ba? Noong high school kasi ako, ang usong cellphone is the Nokia, yung keypad. So kapag nakapaglaro ka na ng Snake doon, okay na. Kapag naka-high level ka, masaya na kayong magkakaibigan. Habang tumatagal, nag-a-upgrade ang cellphone. At ang tao, dahil gusto nilang makasabay sa trend, of course, sumasabay din sila. Nagpapalit din ng nagpapalit. And dahil kinakailangan na natin ang cellphone na yon, feeling natin kapag may cellphone tayo, secured na tayo. Kasi nga, di ba, nandito lahat. Pwede nating i-message ang mga kamag-anak na natin sa malalayo. Di na kailangang magsulat. Di na kailangan ng telegram. At nandito na rin yung mga details sa bangko. Pwede na tayong mag-deposit dito. Pwede na tayong magbayad ng bills. Tama? Pero habang tumatagal, habang nag-a-upgrade ang cellphone, nandun rin yung feeling natin na kailangan nating sumabay. At yun yung gusto kong ipakita sa inyo, that these material things will not give us true security but a false one. What do you do when you already have money? And do you change because of money? Do you change your character because of money? Always remember that everything will change, but God will be the same today, tomorrow, and forever. And He will give something to test you whether or not He is still your master or not anymore. And because of this, I will give you tips on how to avoid these dangerous attitudes towards money. Paano ba natin maiiwasan na magkaroon ng mga ganitong pag-uugali pagdating sa pera? Paano natin maiiwasan na maging gahaman, na mag-alala masyado, at maghanap ng seguridad sa pera? So, I have 5 tips for you. First is to always remind ourselves that everything comes from God. We are only called to be stewards of these resources. And being as a steward is to be a good one. Because we don't own everything in this world, always remember that money is only a tool. It is a tool that to be used for the good of ourselves and the good of others. Because before we can have plenty,
God will check our hearts. If when you refresh others, you will also be refreshed. And that ends our second episode on financial matters. Thank you so much for being with me. And I hope that you have learned something, I have shared something na makapagpapabago ng mindset natin pagdating sa paghahawak ng pera. Kagaya ng sinabi ko kanina, this will be a vlog series kung saan ituturo ko at isi-share ko sa inyo ang aking journey when it comes to my finances, to handling my finances, from saving to budgeting to investing and trading. And by the way, if you have reached the end of this video, I have a good news for you. I will be mentoring 10 people when it comes to investing and trading in the stock market. Next on our list, for the next episode of Financial Matters, I will be teaching you and I will be sharing how to increase your cash flow and how I budget my money. I hope to see you there. Thank you, everyone. God bless.